Hello mga kapatid. Ay. Thank you Lord. Ito na naman tayo. Magpakalakasan tayo sa biyaya ng Lord. At ito nga ay nasa gitna tayo ng Gethsemane nung si Jesus ay nanganganib ang buhay. Praise God. So, tayo nasa kamay ng Panginoon. Ang kaligtasan natin ay sa ating mga kamay, mga kapatid. At una sa lahat, ang kaligtasan natin ay sa kamay ng Panginoong Jesus, na napako sa cross para sa kaligtasan natin sa lahat ng sakit at karamdaman at kung ano-ano pang mga kumakalat na panganib niyan sa ating buhay ay nasa kamay ng Lord ng ating mga buhay. Yung pagkapako sa kanya ng sa kanyang mga kamay sa cross ng Kalbaryo, ang magligtas sa ating mga kamay, ang mga tinik na ikinuruna sa Panginoon, ayun. Yung mga isip natin ay mapalitan na ng positive. Manalig tayo sa Lord. Hallelujah. Yung mga pinutong sa ulo na tinik ng ulo ng Panginoon ay yun mag-alis sa atin ng mga pag-iisip ng negative. Bagamat nasa negative tayong sitwasyon, mga kapatid, ay patuloy manalig pa rin tayo sa Panginoon. Sabi nga, ang kaligtasan ay nasa ating mga kamay. Subalit ng una sa lahat, ang kamay ng Lord ang magligtas sa atin. Hindi na tayo kailangan pumunta doon sa Lukban, Quezon para hipuin yung kamay ng Lord sapagkat yun ay napako na yung kamay niya para iligtas tayo. Hallelujah. Kamusta kayo mga kapatid? Committed yung ating pagkilos dahil hindi na tayo makalabas. Subalit ito ng panahon para maging committed tayo sa Panginoon. Ayan. Committed to God 2020. Lampasan na natin yung 2019 mga kapatid. Move on at mag-iingat at walang makapag-ingat sa atin kundi ang Panginoon lamang. Hallelujah. Praise God. At ang ating verse ay Jeremiah 9 verse 23 and 24. Hallelujah. Ang sabi ni Yahweh, Huwag ipagmayabang ng matalino ang kanyang karunungan. Unang malakas ang lakas na kanyang taglay. Tunay ka naman. Amen. Ninang mayaman ang kanyang kayamanan. Praise God. O may pagmalaki ba ngayon sa atin? Kalagitnaan ito na nasa gitna tayo ng tinik. Praise God. Hallelujah. Ay walang may pagmalaki, mayaman, maganda, sexy. Ay wala. Kasi nga ay tunay na ang kaligtasan natin sa panahong ito ay nasa kamay ng Panginoon. Hallelujah. At nasa atin din mga kamay kasi lagi dapat tayo maghugas ng mga kamay. Praise God. At hindi lamang yung ating mga kamay ang ating hugasan, pati yung ating mga budhi, pati yung ating mga karumihan sa pamumuhay na ito ay dapat hugasan na natin sa magitan ng salita ng Lord. Hallelujah. Ayun, yung mga nasa bahay, nakakwarantil sa bahay mga kapatid, ay makinig lang tayo ng salita ng Diyos para ito lang ang makatulong sa atin, wala nang iba. Praise God. Hallelujah. Wala tayong ipagmalaki, mayaman ka man, maganda, blonde ang buhok, tisay, ay wala, walang makapagligtas sa atin kundi ang Panginoon. Praise God. Hallelujah. Verse 24, ano sabi? Kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin, sabi ni Yahweh. Sapagkat ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago, makatarungan at matuwid ang mga ginagawa ko. Ito ang bagay na nais ko. Ako si Yahweh ang nagsabi nito. Praise God. Ayun, sa gitna ng ito ngayon sa ating kalagitnaan, mga kapatid, wala tayong ibang asahan kundi ang Panginoon. Kasi isipin mo yun. Parang lang tayong langgam sa harapan ng Panginoon. Hallelujah. Ayun, ngayon natin naisip, nanggaling pala ng mga langgam at nasa Bible sila. Nag-iimpok sila ng makakain habang tag-ulan. Oh, ito ngayon, tag-ulan sa buhay natin. Nag-ulan ng blessing. Praise God. Blessing at blessing pa rin mga kapatid kasi ito nga buhay pa rin tayo. Kaya hindi pa huli ang lahat. Kailangan lang natin manalig at magtiwala sa Lord. At wala naman talaga kayo pagmalaki o mayaman o mahirap. Oh, ayun. Pantay sa harapan ng Lord. Ayun, busuot ating unang mensahe mga kapatid. Kaya ito na ang panahon para mag-commit tayo sa Lord. Dahil committed yung ating ginagalawan. Dahil kanya-kanya tayong karantil sa bahay. Dapat maging committed tayo sa Lord. At huwag committed yung ating mga utak, mga kapatid, kundi mag-commit tayo sa Lord. Praise God. Hallelujah. Ayun, sunod na verse ay Jeremiah pa din. 10:23. Ayan. Nalalaman ko po, Yahweh, na walang taong may hawak ng sarili niyang buhay. O, wala. Wala talaga. Praise God. Lalo sa panahong ito, wala. Nagmula sa wala, nagkaroon tayo ng buhay. Kaya manalig tayo doon sa naglikha sa atin na mga kapangyarihan sa lahat. Amen. Verse 24, Jeremiah pa rin, 10:23 and 24. Ituwid mo ang iyong bayan, O Yahweh. Hallelujah. Ngunit huwag naman. Sana kayong maging marahas. Ayan, pakausap ni Jeremiah sa Panginoong Yahweh na tayo din ngayon, nakikausap tayo sa Lord kasi nga ay siya lang nakakaalam at nasa kanyang mga kamay yung ating kaligtasan, mga kapatid. Praise God. Hallelujah. Huwag kaming parusahan sa panahong kayo'y napupuot na siyang maging bakas naming lahat. Isipin mo yun. Ay huwag namang isipin natin na sisihin natin ang Lord at siya pala may kagagawan nito. Dahil lahat ng ito ay kilos ng Lord, pinahintulot niya na para tayo magbalik loob sa Lord. Sabi nga doon sa Panaghoy, Lamentation 3 verse na hindi kasama sa ating outline, mga kapatid, ay napasama lang kasi relevant doon yung ating pinag-aaralan. Praise God. At walang kabuluhan yung ating buhay pag hindi natin alam tong mga babala sa atin ng Lord. Ano sabi? Sa isama na rin natin. Gayon may manumbalik ang aking pag-asa kapag naalala kong pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw, kahabagan mo'y walang kapantay. Praise God. Ayun. Isipin mo yun. Hanggang ngayon buhay pa rin tayo dahil kinahabagan tayo ni Lord. Kaya magpatag lang tayo, mga kapatid, magpakatatag, manindigan at magtiwala sa Lord. Yung ating mga sambahayan, ito ng panahon, mga kapatid, mga nanay, mga tatay, mga anak. Huwag unahin yung ano-anong sariling pagkahumaling sa digdig nito. At ito, ayan, wala tayo ngayon susulingan. Praise God. Kaya ito ng panahon para mag-commit tayo sa Lord. Hallelujah. Committed mo yung ginagalawan natin, mag-commit tayo sa Lord. At huwag committed yung utak natin at hawak lahat ng Lord dyan. Praise God. God is in control sa buong digdig. Hallelujah. Kailangan lang natin magtiwala, mga kapatid, at sundin natin yung mga babala para huwag tayo maging babalo. Praise God. Hallelujah. Walang kapantay ang pag-ibig ng Lord sa atin. Panaghoy 3 verse 22 o 23 hanggang saan ba to? Hanggang 37, mga kapatid. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Si Yahweh akin, sa kanya ako magtiwala. Ayan, pagamat hindi walang tayong pag-aari ito sa mundong ito, inangkin tayo ng Lord na kanyang bayan. Praise God. Si Yahweh ay mabuti sa mga nananalig at umaasa sa kanya. Amen. Ayun, wala tayong ibang masahan. Kaya nga, wala na tayong, kahit gobyerno dito kayang tulungan kasi hindi ka pwede lumabas sa bahay. Praise God. O yung mga doktor, yung mga nurse, ipatuloy na ipanalangin natin, mga kapatid, habang tayo nakakawaran sa ating mga bahay-bahay. Ito na ang panahon para tayo lumuhod sa harapan ng Panginoon, para ipanalangin yung ating bayan, ang buong daigdig, ang ating mga mahal sa buhay. Kasi hindi natin sila kayang tulungan. Ni sariling natin, hindi natin kayang tulungan. Praise God. 25. Si Yahweh ay mabuti sa mga nananalig at umaasa sa Kanya. Amen. Wala tayong ibang masahan kundi si Yahweh lang. Kaya't pinakamainam ang buong tiyagang umasa sa ating kaligtasang si Yahweh ay may dala. Praise God. At mabuti sa isang tao na siya ay matutong magtiyaga mula sa kanyang kabataan. Hallelujah. Ayun, mula sa pagkabata natin, mga kapatid, eh may pinagtiyagaan na tayo. Hanggang ngayon buhay pa rin tayo dahil pinagtiyagaan tayo ng Lord. Kaya kailangan tayo magpakatatag. Praise God. Hindi basta kung ano tinubos sa atin ng Lord para tayo maging matatag at manindigan. Praise God. Kung siya ay palasapin ng kahirapan, matahimik siyang magtiis at maghintay. Hallelujah. Siya'y nagpakumbaba sa harapan ni Yahweh at huwag mawalan ng pag-asa. Amen. Magpakumbaba tayo. Ito ng panahon para magpakumbaba tayo. Kasi doon sa pinagsimulan natin, wala tayong ipagmalaki, mayaman, mahirap. Praise God. Maputi, maitim, luman yan. Walang may pagmalaki. Isipin mo yun. Praise the Lord. Tanggapin ang lahat ng pananakit at pagpahamak sa kanyang daranasin. O si Jesus numanas nito. Pinagtiyagaan niya. Mahabagin si Yahweh at hindi niya tayo itatakwil habang panahon. Amen. Hindi yan panahon. Mga ilang ano lang yan, mga kapatid. Mga ilang kimbot lang yan. Wala na yung mga tinik-tinik na yan. At dudurugin yan sa magitan ng salita ng Lord at ng kanyang banal na pangalan. Amen. Bagamat siya'y nagpaparusa, hindi naman mawala ang kanyang pag-ibig. Thank you, Jesus. Ayun. Ayun ang masahan natin, yung pag-ibig ng Lord. Kaya yung pag-ibig, kung ano namang pag-ibig yan, ay number 1 dapat ang Lord, mga kapatid. Hindi niya ikakatuwang tayo'y nasaktan o nahirapan. O hindi natutuwa ang Lord pag tayo nasaktan, nahirapan. Talagang naranasan lang natin to para tayo nga ay alam natin na si Lord ang masahan natin. O tingnan mo to. Para lang tayong langgam sa harapan ng Lord. Hallelujah. Hindi nalilingid kaya kung naghihirap ang ating kalooban. Amen. Maging ang ating karapatan kung tayo'y napagkaitan. Hallelujah. Kung ang katarungan ay hayagang tinutuya, siguradong si Yahweh hindi magpapabaya. Amen. Walang anumang bagay na mangyayari nang hindi sa kapahintulutan ni Yahweh. Hallelujah. Kaya lahat ng ito, mga kapatid, ay alam natin pinahintulot ni Yahweh. Hindi dahil sa ano nga tayo, iniyayanig nga tayo. Isipin mo yan, hindi lang bagyo o lindol ang nakakayanig. Mas lalong nakakayanig to, mga kapatid. Kaya kailangan natin ay magbago-bago na ng pag-iisip. At naku, wala naman tayong susulingan ay. Praise God. Hallelujah. O ano pa din, Jeremiah. Balik tayo sa Jeremiah, mga kapatid. 23 verse 23 and 24. Hallelujah. Ako ay Diyos ng nasa lahat ng dako at hindi na natili sa isang lugar lamang. O tingnan mo. Yung nangyayari hindi lang sa isang lugar, sa lahat ng dako din. Pero ang Lord ay nasa lahat ng dako rin, mga kapatid. Kailangan lang natin manindigan at magtiwala sa Lord. Wala tayong kalaban-laban. O ito na nga yung sinasabi ng Lord sa kanyang salita. Walang makapagtago sa akin. Makikita ko siya kahit saan siya pumunta sapagkat ako'y nasa lahat ng lugar, sa langit at sa lupa. O nasa langit at nasa lupa. Nandoon ang Panginoon, sa Kanya tayo magtiwala. Hallelujah. Wala tayong, sa panahong ito mga kapatid, wala talaga tayong maasahan kundi ang Panginoon lang. O di natuto tayo ngayon magtiwala at manindigan at magpakumbaba sa Lord. O di ba, bungka. Magpakumbaba na tayo. At tingnan mo, wala tayong mahihitaya. May pangako naman ang Lord. Kailangan lang nating maging masunurin mga kapatid. At nako, ay ulit-ulit ko na nga sinabi, kawawa tayo. Ang lahat ng gagawin natin ng katigasan ng ulo. Kaya nga sabi doon sa Deuteronomy 10 verse 16, kaya maging masunurin kaya't huwag matigas ang inyong ulo. Aray. Ayan, ano sabi? Isaiah 54 verse 10, maguguho ang mga bundok at ang mga burol ay mayayanig. O ayan, hindi burol at nayanig. Yung mga puso at mga isip natin nayanig. Hallelujah. Para tayong mga langgam na inisprehan ng baygon. Thank you Lord at tayo buhay pa. Ngunit ang wagas na pag-ibig ko'y hindi maglalaho at ang mananatili ang kapayapaang aking ipinangako. Hallelujah. Iyan, may pangako naman ang Lord. Iyan ang sinasabi ni Yahweh na nagmamahal sa iyo, mga kapatid. Ayan ang sinasabi ni Yahweh nagmamahal sa iyo. Kailangan lang natin maging masunurin. Hallelujah. At siya ang gagawa ng paraan para tayo ay maligtas in Jesus name. Wala tayong ibang maasahan, mga kapatid. O, ito, mapunta tayo dito sa ginawa ng Panginoon kay David. Praise God. Hallelujah. Ayun. Si David ay nagtago sa ilang at maburol na lugar ng safe. Araw-araw hinahabol siya ni Saul. Hindi si, ang mahabol si Saul. Ngunit hindi ito. Tinulot ng Lord na makita siya. Oh, praise God. Ayan, yung mga hinahabol tayo ng naghahabol na yan ngayon. Na wala kang pagtaguan. Praise God. Ay, ang Lord ay gagawa at gagawa ng paraan. Hallelujah. Ayun, yung masukul na si David. Doon sa 1 Samuel pa rin. 23 verse 26 and 27. Samantalang nasa kabilang panig ng bundok sina Saul, sina David naman ay nasa kabila at walang ibang mapupuntahan. Masusukol na lamang sila ni Saul. O isipin mo, masusukol na, pero ang Lord ang sugo pa rin. Gumawa pa rin siya ng paraan. Kaya lahat yun ay maniwala tayo at magtiwala sa kaparaanan ng Lord. Hallelujah. Dahil hindi natin kayang unawain yung mga kaparaanan ng Lord. Sabi nga doon sa Isaiah 55 verse 11, praise God, siya lang ang nakakaalam. Walang kasiguraduhan, pero sa Lord ay may kasiguraduhan. Manalig lang tayo at magtiwala, praise God. At sumunod na din, huwag matigas ang ulo. Pag sinabing huwag lumabas ng bahay, abay, huwag lumabas ng bahay, mga kapatid. Huwag matigas ang ulo nang hindi dagdag pa sa problemahin, praise God. 27, nang dumating isang taga, ayan, masusukol na si David. Subalit yung may nagsugo. Kilos pa rin ng Lord yun kasi God is in control, mga kapatid. Praise God. Nang dumating ang isang tagapagbalita at sinabi kay Saul, magbalik na po kayo at sinasalakay tayo ng mga Pilisteo. Okay, isipin mo yun. Kilos pa rin ng Lord yun. Masusukol na. Oh. Praise God. Ayun. At tayo naman ay gayahin naman natin si Jonathan. Praise God. Na ano sabi? Pinuntahan ni Jonathan si balik tayo sa verse 15. 1 Samuel pa rin, 23 verse 15 hanggang 16. Natili ang pangamba ni David sapagkat alam niyang siya ay talagang gustong tigbakin ni Saul nang siya ay nasa Horeses ilang sip. Pinuntahan siya ni Jonathan at pinalakas ang kanyang loob sa pangalan ni Yahweh. Ayan. Magpalakasan tayo, mga kapatid, sa pangalan ni Yahweh. Hindi tayo magninigap at kung anong pasabihin natin sa pangalan ni Yahweh. Hallelujah. Kay Yahweh, mga kapatid, hindi sa Yahweh. Praise God. Hallelujah. Ayun, kailangan natin maging masunurin, huwag matigas ang ulo. Hallelujah. Ayun, awit. Awit, hindi ako kalit, mga kapatid. Ang saya nga, isipin mo, yung buhay pa tayo. O, kung hindi tayo kinahabagan ng Lord, edi malamang. Medya-medya lang yan, kaya huwag tayong magmalaki. Sabi nga doon, mayaman ka man, o ang ganda mo, ay naku po. Walang maganda-maganda sa panahong ito. Praise God. 91 verse 11 and 12. Sa kanyang mga anghel ikay itagubilin, saan mangdako maparaon, tiyak kang iingatan. Amen. Ayun si David, iningatan ng Lord. Kaya tuladan natin si David na masunurin sa Lord, huwag si Saul. Ayun, kahit hinahabol sa ni Saul pala, niligtas na ng Panginoon. Ayun, sa ganito pa rin mga kapatid, kailangan na natin maging masunurin. Amen. Sa kanilang mga kamay ikay alalayan, nang sa mga bato paamoy hindi masugatan, masasaktan. Praise God. Amen. Ayun yung batong yun, si Jesus yun, batong buhay na ating maaasahan. Praise God. Ayun, Exodus 20 verse 18 hanggang 20, nayanig noon yung buong daigdig, ngayon nayanig uli. Hindi dahil sa salita nila ng Lord, kundi sa kagagawan ni Yawa. Ayun, nayanig. Pero ang Lord pa rin na nagsubaybay noon sa Exodus 20, ang panlaban natin sa mga nayayanig tayo na yan. Praise God, hallelujah. Ano sabi? Nanginig sa takot ang mga Israelita. Ito, nanginig nga sa takot noon si mga Israelita. Praise God, hallelujah. Nanginig sa takot ang mga Israelita nang marinig nila ang dagundong ng kulog at tunog ng trumpeta. Ayan, hindi trumpeta ang narinig natin. Ayan, hala. Ay talagang sikat na sikat yan siya. Bakit kaya pagka ihayag yung salita ng Lord ay hindi man lang manginig bagay mga tao at tanggapin at ikalat din. Abay, pagdating dito sa negative, ay talaga namang ang gagaling. Praise God. Ay ngayon naman, ay siguro naman ay si Lord naman ang mayanig tayo at ihayag natin sa ating mga mahal sa buhay at mga kababayan para naman makaahon tayo dito sa negative na nangyaring ito. Amen. Trumpeta at nakita ang kidlat at ang usok sa bundok. Natili silang nakatayo sa malayo. Hallelujah. Ngayon hindi kami natiling katayo sa malayo, kailangan ka lumapit, kasi noong mga panahong Exodus 20, pag lumapit ay matitikbak. Ngayon para ka mabuhay, lumapit ka sa Panginoong Diyos. Hallelujah. Nagpe-present ng apoy ng kulog. Praise God. Hallelujah. Nang lumapit sa kanila si Moises, sinabi nila, ikaw ang magsalita sa amin at makikinig kami. Huwag na ang Diyos at baka kami ay mautas. Praise God. Ayun. Verse 20, sinabi sa kanila ni Moises, huwag kayong matakot sapagkat sinusubok lang kayo ng Diyos. Nais lang niyang magkaroon kayo ng takot sa Kanya at sapagkat ayaw niya kayong magkasala. Amen. Ayun. Ayaw magkasala. Ngayon, tantanas ko tayo ng kasalanan. Ang buong daigdig, hindi lang ang Pilipinas. Kasi nga, ayan, kaya nga niyanig na tayo. Ayun, isipin mo, hindi lang pala bagyo at kulog ang nakakayanig. Nakakayanig din pala yun si, ano na yun. Praise God. Pero hindi yan mananaig sa salita ng Lord at saka siya ay isa. Praise God. Ayun. Dito na tayo sa hindi nayayanig. Praise God. Hebreo 12 verse 26. Ayun mga kapatid, kailangan namnamin natin maigi tong salita ng Lord at wala tayong maasahan sa panahong ito. Huwag tayong magpatumpik-tumpik pa. Praise God. Hebreo 12 verse 26 hanggang 28. Dahil sa kanyang tinig, nayanig noon ang lupa, ngunit pinangako niya ngayong minsan ko pang yayanigin. Hindi lamang ang lupa, pati na rin ang langit. O tingnan mo, hindi naman pala kulog ang ano, tingnan mo, nayanig tayo. Hindi lang yanig, ay talaga namang, praise God. Isipin mo naman yun. Ay pag may sakit, daluhan mo lang ito. Ngayon, pag may sakit, takbo ka palayo. Isipin mo yun. Praise God. Pero ang Lord, ay siya lang ang lapitan natin. Praise God. Ayun, 27. Ang mga salitang minsan pa ay maliwanag na nagsasabing alisin ang mga nilikhang nayayanig upang manatili ang mga bagay na di nayayanig. Hallelujah. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi nayayanig. Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya. May paggalang at pagkatakot. Amen. Ayun. Magpasalamat tayo sa Diyos na siya kahit na yung nanginig, nakakapanginig yung nangyari sa Kanya ay pinagtiisan niya para tayo ay mailigtas. Ayun, ngayon lang ang kilalanin natin at pananampalatayanan mga kapatid sapagkat tumanggap tayo. Tinanggap na natin yung paghahari niya, kaya yung mga nangyaring yan, mayanig man tayo, kailangan natin magtiwala sa Lord. Praise God. Ayun, sambahin natin siya sa paraang kalugod-lugod sa Kanya na may paggalang at pagkatakot. Amen. Kasi wala naman tayong mga ingatan sa buhay natin. Praise the Lord. Ayun, sabi. Balik tayo sa verse 21. Ano sabi? Talagang nakakangilabot ang kanilang natatanaw, kaya't pati si Moses ay nagsabing, nanginig ako sa takot. Amen. Ayun. Kaya ngayon, nanginig tayo. Hindi dahil sa trumpeta at saka sa kulog. Ay, masahol pa sa kulog yung nangyayari niya, mga kapatid. Kaya kailangan natin magkatatag. At yung ating mga mahal sa buhay, huwag matigas ang ulo. Pag sinabing huwag lumabas ng bahay, huwag lumabas. In Jesus' name. At hindi lang naman ang sarili pahamak, pati ang buong pamilya. In Jesus' name. Yan, praise God. At patuloy nga magpasalamat tayo sa Lord na niligtas pa rin tayo. Ito, buhay pa rin tayo. Glory to God. At ayan nga ay patuloy tayong ililigtas. Pumanalig lang tayo at magtiwala sa Panginoon na buhay at magpangyarihan sa lahat. Salamat mga kapatid sa inyong pakikinig, bagamat kayo nasa loob ng bahay. Ang saya nga eh, di makinig na lang tayo ng mga word of God kasi lahat naman na sinabi na tagang nangyayari na. Kaya magtiwala pa rin tayo sa Lord at lingapin natin ating pamilya, ingatan natin ating sarili, maghugas ng kamay at laging hilingin yung mapagpalang kamay ng Panginoong Jesus para tayo ay maligtas. Hindi na tayo kailangang pumunta doon sa Lukban, Quezon. At hindi naman tayo pwedeng lumabas ng bahay kasi ang kamay ng Lord ay nasa ating mga puso. Hallelujah. Kaya sa Kanya tayo magtiwala at manalangin ng manalangin mga kapatid. Thank you Father God in heaven. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Amen.